Okay, so hello, I'm JP and again, welcome sa ating Theories of Personality series. Tapos na tayo sa dark and dreary phase ng Theories of Personality, which is yung psychoanalysis tsaka yung mga iba't ibang psychodynamic perspective. And ngayon naman is pupunta na tayo dun sa idealistic phase ng Theories of Personality. No? Ito yung phase na kung saan naniniwala ang mga theorists na ang mga tao relatively they are good, no? At kaya nilang mag-self-actualize or maging mga tao na sabihin na nating mga high-functioning individuals. So, ang tawag sa perspective na to ay Humanistic Perspective. So, ang unang humanistic theory na pag-uusapan natin is ang kay Abraham Maslow na tinawag niyang Holistic Dynamic Perspective. So, makikita niyo medyo connected pa rin siya sa psychoanalysis pero mas positive siya. No? Roll na natin yung intro! So si Abraham Maslow, just like other theorists, maraming interesting things about sa kanya. No? Unang-una yung kanyang performance sa school, which is average lang, and at some point sa mga ibang subjects niya, siguro mga minor subjects niya, bumabagsak siya. No? Nagkaroon siya ng academic probation. In spite of having a high IQ of 195. So kung sa normal curve, nasa extreme na siya siguro. So upper 1 or 2% yung kanyang ranking, kumbaga. May mga flashbacks na ba kayo ng statistics tsaka assessment. Anyway, so in other words, wala siyang motivation despite his IIQ, kapampangan. So despite his high IQ, ayaw niyang mag-effort, no? Lalo na sa mga subjects na hindi siya interesado or nabobore siya. And bigatin din yung mga connections ni Maslow, no? Nakilala niya at natuto siya kay Alfred Adler, kay Erich Fromm, and kay Karen Horney. So makikita niyo yung mga influences ng mga theories na yun sa kanyang holistic dynamic theory. So ang holistic dynamic theory is nagpo-focus sa motivation. Motivation is basically ang reason natin kung bakit natin ginagawa ang mga bagay-bagay. And this motivation usually comes from our needs. So for example, may interpersonal needs tayo, so we are motivated to seek companionship with other people, no? Just like Sullivan said. And yung may iba pang needs na pinapost ng mga ibang theories like kay Erich Fromm tsaka kay Karen Horney. So marahil ito yung thread na nagko-connect sa humanistic perspective at saka sa psychodynamic perspective. Even though they're very different in their philosophy, but in terms of their concepts, may connection pa din sila. Yun nga lang, of course, may pinagkaiba. So, ang main na pinagkaiba is that sa mga psychodynamic perspectives, no, very compartmentalized ang mga needs. So, for example, sabi ni Freud, ang need daw is nasa id and superego. Si Karen Horney naman is meron lang exclusive na neurotic needs. Tapos si Fromm naman, only on the existential level. So, parang hindi sila connected. So parang isang part lang ng structure ng personality ang merong needs. Pero ang sabi ni Maslow, yung mga motivations natin na galing sa needs are holistic. Ibig sabihin ng holistic, hindi naman isang part lang ng structure ng personality natin ang merong motivation at merong needs. Sabi niya, ang buong pagkatao ng isang tao is motivated siya. And following that assumption, of course, ang motivation natin and needs natin are very complex. So, ibig sabihin, yung mga behaviors na ginagawa natin, they can be motivated by different needs. They can be overlapping, they can be almost the same, no? So, for example, bakit ang isang tao is gusto mag-dean's lister or president's lister or kung ano man ang tawag sa inyo? Pwedeng sabihin ni Maslow na yung motivation ng taong yon para maging PL, DL, or what is nanggagaling sa iba't ibang needs katulad ng esteem needs kasi gusto niyang maging good, feeling good about himself, o kaya naman relationship, love and belongingness kasi nga gusto niyang maging proud yung family niya, or pwede din na gusto niyang makatulong financially sa pamilya niya para matustusan ang mga pang-araw-araw na paggastusin, ba? So iba-iba yung pwedeng maging source ng motivation ng isang tao sa paggawa ng mga behaviors niya. The third assumption is that people always have this need that they need to fulfill. Kumbaga, oras-oras, segundo, meron tayong need na nafe-feel and therefore we are always motivated. So, walang moment sa buhay natin na hindi tayo nakaka-feel ng isang need. And usually, kapag nasatisfy natin yung need na yun, meron na naman lalabas na ibang need na mas mataas doon sa need na yun. And yung mga needs na to is halos para-parehas lang per tao. So, kumbaga, para-pares tayong may need for food, may need for shelter, may need for everything. Finally, ang sabi ni Maslow, ang mga needs daw natin may hierarchy. So, marahil ito yung pinakasikat na concept ni Maslow and dito tayo mag-focus.
So ano nga ba ang hierarchy of needs? So as mentioned nga dun sa mga assumptions ni Maslow, marami tayong needs and then para parehas tayo ng mga needs, and ang mga needs na to is may ranking or may order sila, no, kung sino dapat ang mauna. Sabi niya, ang mga nauunang stages kailangan munang ma-fulfill para mag-move on ang isang tao sa next need niya. So pag na-satisfy mo yung first stage, pwede ka na mag-move on sa second stage. Okay? So ano nga ba yung mga needs na to at kanilang mga hierarchy? So mag-umpisa tayo sa pinaka-basic na mga needs. So unang-una na dyan is yung tinatawag nating physiological needs. Ito yung mga pangangailangan ng katawang lupa natin, katulad ng pagkain, inumin, hangin, at syempre, wifi. Oh, of course, yung wifi, joke lang yun. Pero ang hirap na mabuhay nang walang wifi, no? Kaya siguro kailangan na natin siya ilagay dun sa or zeroth need. No? Anyway, that's just a joke, okay? So ang sabi ni Maslow, it is true that a man can live on bread alone, especially when there's no bread, sabi niya. So by the way, may issues pala si Maslow sa religion. So nag-spill siya ng tea dito sa religion. Anyway, so ang ibig niya sabihin dito is, ang tao daw is kapag gutom, yun lang ang concern niya. Whether the means is good or bad, wala na siyang pakialam kasi ang hunger is something na kailangan niyang isatisfy. So ang physiological need natin is recurring. Ibig sabihin, lulubog lilitaw siya. Kapag nasatisfy na natin siya, mawawala siya but eventually babalik din. Parang yung gutom lang, di ba? Although yung iba parang ang bilis lang mag-recur ng gutom nila. Anyway, so not only that, ang physiological need lang natin ang masasatisfy natin 100% because other needs, okay na yung 80%, no? Na satisfaction. Parang yung maintaining grade nyo lang sa theories of personality. So once ang tao is nakakakain na ng 2 o 3 beses sa isang araw, mag-move on na siya sa susunod niyang pangangailangan, which is yung pangangailangan niya para ma-feel niya na safe siya sa mundong kinagagalawan niya. So this includes physical security, financial stability. So syempre, para tuloy-tuloy yung satisfaction ng physiological needs, di ba? Kailangan mo ng kaching! Dependency, protection, and freedom from threatening forces katulad ng war, illnesses, natural disaster, bulalakaw na tatama sa ulo mo anumang oras, pag-expand ng sun para lamunin ang buong solar system, ang pag-expand ng supermassive black hole sa gitna ng Milky Way para lamunin yung buong Milky Way, or ang pagka-disconnect mo sa wifi ng kapitbahay. So unlike physiological needs nga, these are needs that we cannot satisfy 100% kasi ang bulalakaw na tatama sa ulo mo, while highly improbable, is never impossible. O kaya naman yung illnesses like what we are experiencing now, may pandemic. So kahit may vaccine na, marami pang mga ibang sakit na pwedeng tumugi sa atin anumang oras. Or kahit hindi na ibang sakit kasi ang bagal ng rollout ng vaccine, baka yun, tamaan tayo. Anyway, so never mawawala yung worry natin. And yung mga ibang tao, pag hindi sila nakaget over dun sa fear or sa mga irrational fears na yun, ang tendency is magde-develop sila ng, wait for it, basic anxiety. Okay, nagbabalik si basic anxiety na naman. So once na nasatisfy na yung safety needs, dun na mag-move on ng isang tao para dun sa next need niya, which is yung love and belongingness. Ito yung motivation natin kung bakit nagsisik tayo ng mga friends, nagsisik tayo ng jowa para magkaroon ng sarili nating pamilya, or maging belong sa isang community or sa isang country, Pinoy pride. Pati na rin ang ability natin to love or receive love. So sabi ni Maslow, ang mga bata daw kailangan nilang ma-receive or kailangan nilang ma-feel ang love pag bata pa lang sila. Kasi ang mga taong naka-receive daw ng love nung bata pa lang sila is hindi sila insecure kapag hindi nila na-receive yung love na to sa ibang tao. So kumbaga alam nila na may nagmamahal pa rin naman sa kanila. Which is parang yung secure attachment ni Mary Ainsworth. Now kapag yung bata naman is hindi naka-receive ng love, ang tendency is hindi niya alam kung paano mag-express ng love. So parang anxious, avoidant siya. And then, meron din naman third kind of children na naka-receive ng love pero konti-konti lang. Small doses lang. According kay Maslow, ito daw yung mas matindi na pwedeng magkaroon ng effect sa bata kasi ang tendency is isisik niya naman masyado. Magiging desperado yung isang tao sa love kapag tanda niya dahil nga na-receive niya pero konti lang. So ang tendency is magiging silang insecure na kapag hindi nila na-receive yung love sa ibang tao, parang it can affect their self-esteem. So parang moving towards people din ni Horney and at the same time parang anxious, resistant attachment style ni Mary Ainsworth. Diba? It all interconnects. So kapag ang tao is nakakain ng 2 o 3 beses sa isang araw, safe ang kanyang environment, financially stable na siya, and alam niya na maraming nagmamahal sa kanya, sa paligid niya, pwede na siya mag-move on sa next level of need.
which is yung tinatawag nating esteem needs, which includes our need to gain self-respect, confidence, competence, and knowledge that yung mga people sa paligid natin is tinitingala nila tayo. So kumbaga dito, nag-start na yung tao na i-build yung kanilang mga reputasyon tsaka kanilang mga self-esteem. So ang reputation or ang reputasyon is yung knowledge or yung idea na yung mga taong nakapaligid sa'yo may mataas na pagtingin or may high regard sa'yo. And then ang self-esteem naman is ang desire natin for strength, competence, achievement, and mastery. Kumaga, ang reputation is galing sa labas, sa ibang tao. Ang self-esteem naman is galing from the self, no? Galing internal, galing sa atin, no? So, for me, I think mas magandang i-develop ang self-esteem kasi kapag develop mo yung self-esteem mo, I think reputation will just follow, no? But I could be wrong. Pero yan yung dalawang levels kasi ng esteem needs. So, majority ng mga tao is nag-stop na sa esteem needs. Parang ito na yung top needs nila. Pero may mga ibang tao na pwede pang mag-move on sa next level of need, which is yung tinatawag nating self-actualizing needs. Ano nga ba yung mga self-actualizing need? Ito yung mga need na kung saan gusto nating magkaroon ng self-fulfillment or pag-fulfill sa maximum potential natin or become creative in every sense of the word. No? Creative, gusto natin gumawa ng mga projects, gusto natin gumawa ng relationships, mga iba't ibang creative endeavors. So mga self-actualizing people is like yung concept ni Eric Fromm of people with syndrome of growth, or it is also the same with Jung's concept of self-realized people. So, ang sabi ni Maslow, hindi lahat ng tao is pumupunta sa level ng need na to. Kasi meron siyang requirement or meron siyang conditions. Kailangan daw ang tao, merong B values in order for him or her to move sa self-actualizing needs. So, ano ba yung B values? B values meaning being values. So, ano yung mga values na to? Kasama dito ang truth, goodness, beauty, wholeness, transcendence of dichotomy, spontaneity, uniqueness, perfection, completion, justice in order, simplicity, richness, effortless, humor or playfulness, and self-sufficiency. So, kapag ang tao is binavalue niya itong mga values na to, kumbaga nasa top priority niya itong mga to, may chance na biging self-actualizing siya. Actually, deserve kasi talaga ng isang video ng self-actualization. I will create a video after natin pag-usapan yung mga iba pang mga humanistic theory hanggang kay Rollo May. Promise yun. So, maliban sa mga needs na nasa hierarchy na to, meron pang pinropose na mga ibang needs si Maslow. So, una na dyan is yung tinatawag niyang aesthetic needs, no? So, aesthetic needs is not universal. So, hindi lahat ng tao is may mataas na need na ganito. Yung mga iba mababa lang, yung mga iba wala talaga, no? So, aesthetic needs is our need to see beauty and order in our surroundings, no? Yung mga aesthetic na YouTuber. Obviously, mababa yung need ko dyan. So, and then, meron tayong tinatawag din na cognitive needs or our need for knowledge, our desire to know more about our world, no? You might think this is related to the education, no? Sa learnings and all, but it's not limited there. Kasi included din dito yung chismis ng kapitbahay, yung bagong trending sa Facebook, no? Yung bagong kaso sa Supreme Court of Twitter, no? Yan, included din yan sa cognitive needs natin. So, as you can see, yung mga needs natin is madaling i-monetize ng mga iba't ibang kumpanya, no? Papansin niyo mula sa physiological hanggang sa esteem needs, namo-monetize lahat yan. So, kung alam niyo paano i-monetize yung mga needs na yan ng ibang tao, ayan, dadami yung pera niyo. Parang yung ginagawa natin. And lastly, of course, meron tayo tinatawag na neurotic needs, which is similar sa neurotic needs na sinabi ni Karen Horney. So, sobrang laki ng application ng hierarchy of needs ni Abraham Maslow. And of course, pati yung mga ibang needs niya. So, ito marahil yung explanation kung bakit yung mga taong hindi nakakakain ng maayos sa buhay nila is mas mataas ang tendency na ma-involve sa mga high-risk behaviors just to get their own money for food. And of course, parang dito rin may explain kung bakit may momentum yung mga ibang tao, no, na once na may kaya na sila, mas mataas ang tendency na mag-self-actualize sila or pumunta sila sa esteem needs nila. Kasi nga, nakakakain silang 3 beses ang araw, safe sila, and alam nila na may nagmamahal sa kanila. So, but of course, merong mga bashers or bashers talaga. May mga criticizers din yung theory na to. So, sabi nila, hindi naman daw hierarchy yung needs. Kasi, for example, may mga artist na starving artist na tinatawag na hindi sila kumakain, hindi sila nagano para lang matapos yung project nila, which is parang self-actualizing need na. So, nauna yun bago yung sa baba.
Pero sabi ni Maslow, if titignan daw natin yung unconscious motives ng taong yon, makikita natin na hindi naman talaga nag-reverse yung need. Kasi, the reason why ginagawa niya yung project na yun, yung painting na yun, is gusto niyang magkaroon ng recognition. Gusto niyang magkaroon ng recognition para mahalin siya ng ibang tao, para makuha yung pera na makukuha niya doon, para makakain siya, magkaroon siya ng sariling bahay, tsaka financial stability. So parang hindi naman siya talaga reverse. Parang iba lang yung behavior, pero yung hierarchy pa rin is nandun pa din. So ayan, napag-usapan natin yung theory ni Abraham Maslow na tinatawag niyang Holistic Dynamic Theory. Sana nag-enjoy kayo and marami kayong natutunan sa video na ito. Huwag niyo kalimutan i-like at i-share na rin sa mga self-actualizing yung friends. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, maraming salamat. Alam. Bye-bye. Huwag niyo nang gupit sa akin.